This is the only way that we can, the current rate, which is for me is heavily subsidized, will not invite investors to come. An example of this is, the current rate is 3 pesos per kilowatt hour. If you invest in new capacities, the rate would be about 4 pesos and 80 centavos. So, any investor for that matter, kung ganon yung disparity, walang mag-invest dito dahil masyadong mura yung 3 pesos. How can they compete with that? And also, I am for privatization, not because the people running NPC are inefficient or they're not good, but there are certain procedures in government that really prevent them from doing very well. Like purchasing, they have to meet some COA requirements that would delay. Unlike kung private yan, mas mabilis. And I still believe, coming from a private sector, that private sector will still be the best that will operate these, I would say, valuable hydro assets in Mindanao to attain efficiency and cost competitiveness. Kailangan ito kasi in fact ang Pulangi is supplying about 20 to 22% sa whole Mindanao. So kung wala ito, we will be using the oil-based plants, and that's why if you notice, the rates that we have right now is kung wala yung hydro, mataas. Actually, nakalagay sa Imperial Law 9136, Pulangi will be privatized, including Agos, 10 years. So, meaning to say sa 2011, this will be privatized. But there is colatilla there na it will be approved by the Congress. Naniniwala rin ang business sector na magiging attractive sa mga investors ang isang lugar kung may sapat itong supply ng kuryente. This is just my personal view because our rate in Mindanao is heavily subsidized. And expectedly, if we want to look at going away from the dependency on hydro, mas mahal kasi yung ibang sources. So expectedly, if we want to remain sa hydro, then of course subsidize yan, mura din yung tubig, then we will have mura na rate. However, if we want at least a peace of mind na kahit na may El Nino, then we have sufficient amount, then we have to invest in a more expensive sources of electricity, which are coal, geothermal, yung mga ganon. For as long as you have someone like NPC in the grid that they command or control 55-60% of the powered capacity, you cannot have real competition. That's one. And if you want to bring down competition, we believe the best way is to privatize Pulangi and Agos. Aside from that, those plants have to be rehabilitated. And personally, I haven't heard anything about the government putting in money to rehabilitate those plants. Similar to what we're doing in the north right now with the rehabilitation, upgrading, and expansion of the hydro projects that we took over, the best way forward for Agos and Pulangi would be privatization. Habang patuloy pa rin ang pag-uusap tungkol sa planong ito, ilang grupo naman ang mahigit na tumututol sa privatization dahil sa banta ng pagtaas ng singil ng kuryente sa oras na pribadong kumpanya na ang hahawak sa operasyon ng Pulangi Hydropower Plant.
Kaya sa patuloy na debate tungkol sa privatization ng mga planta ng kuryente, sana lamang ay isaalang-alang di lang ang kapakanan ng mga negosyante at ekonomiya ng rehiyon, kundi maging ang hinaing ng isang ordinaryong Mindanaoan. Ang Mindanao ay masagana sa likas na yamang tubig. Maliban sa dito natin kinukuha ang ating araw-araw na inumin, pangligo at pangluto, ito rin po ang pangunahing source ng ating kuryente. Hindi lamang sa Mindanao, pati na rin po sa buong bansa. Kung patuloy nating sisirain ang ating kalikasan, di malayong lahat ng ito ay pwedeng mawala na parang bula. Sa aming pagbabalik, iikutin po natin ang iba pang magagandang likas na yaman na makikita sa Maramag, Bukidnon. All that and more when Talk Mindanao returns. Masarap pong manirahan sa isang lugar na may masaganang pagkain at magagandang tanawin. Yan po ang mararanasan sa Maramag, Bukidnon. 3 oras na biyahe mula sa Davao City, mararating mo ang malawak na lupain ng Maramag, Bukidnon. Kilala ang Maramag sa bansag na watershed ng Mindanao dahil dito makikita ang 6 na major river systems ng isla at isa na nga rito ay ang Pulangi River. Sa katunayan, ang Pulangi River ay isa lamang sa mga atraksyon ng Maramag. Siyempre, di pa huhuli ang Maramag sa mga nagagandahang inland resorts. Mula sa RR Resort, matatanaw ang ganda ng man-made lake ng Napocor. Mayroon ding amenities ang resort na tiyak magugustuhan ng mga bisita. Truly an ideal place for family bonding. Kung gusto nyo namang resort plus extreme adventure, isama sa listahan ang Waig Spring Resort. Feel the adrenaline rush through their zip lines and cable cars and swim into their pristine spring, crystal clear waters na siguradong mai-enjoy ng mga bata. Bantog din dito ang Monastery of Transfiguration sa Malaybalay na siyang capital city ng Bukidnon Province. Ang monasteryong ito ay pinapatakbo ng mga Benedictine monks at ang pyramid na disenyo ng simbahan ang isa sa mga atraksyon dito. Dinisenyo ito ni Architect Leandro Locsin na siya ring nagdisenyo sa Cultural Center of the Philippines o CCP sa Pasay City. Kilala din ang monasteryo sa kanilang masarap na kape o ang Monk's Blend. Mayroon ring iba't ibang produktong ibinibenta rito na gawa ng mga monks katulad ng pastillas at peanut butter. Kadalasan ang sakuna pa ang siyang nagmumulat sa atin na pahalagahan ang ating kalikasan. Huwag po nating kakalimutan, nakasalalay po sa ating mga kamay ang pagbabantay sa ating mga likas na yaman. Kaya naman, huwag nating itong aabusuhin, bagkus ay alagaan natin ito. Join us again next week, dito lamang po sa Talk Mindanao. This program was brought to you by Best on CIQS Project.